Hello guys, welcome back to Lisang Channel. And for today's video, tofu recipe ulit tayo, but this time we're gonna use a soft tofu. And let's start cooking. So first thing first, buksan natin yung ating tofu, matubig to. Ayan. Dahil tubig. Ito na siya. Very soft siya and silky. Parang pag hinawakan mo, matudurog agad. Ayan. Ano ba natin ito patanggalin? Dahil very soft siya. Gumagalaw tuloy yung camera ko. Ayan. And then, ikat nang natin siya ng maliliit. Ayan siya, ating tofu. So, ikat lang natin. Very soft siya guys. So, pag hinawakan mo siya, halos mo. Very soft. Cut lang natin siya na maliliit. Maliit na tayong ating kutsilyo. I need a bigger kutsilyo. Very soft talaga siya. Diba? Pwede siyang gawing taho. So guys, nakat na natin siya. Pag hinawakan mo kasi siya, medyo nadudurog din siya eh. So ngayon, meron tayo itong ramekins. Pwedeng any regular So divide lang natin to equal part. Divide lang natin sa equal parts. Ito yan guys, yung ating hiwang mga tofu. Yan. So hindi natin masyadong pupunuin yan kasi may lalagay tayo mamaya sa ibabaw later. So any kind of tasa or bowl, pwede naman siguro. Kahit isang malaki lang, ginamit lang ito. Ginamit lang ito para arte lang ng konti. And then set aside lang natin. Next step, crack 2 eggs. May S eh, dalawa eh. Tama ba? Ayan. So ibit lang natin. Lagyan lang natin ng some salt para may konting lasa kasi bland na yung ating tofu. And some ground pepper. And 150 ml ng tubig. So tutuloy lang natin yung ating babati. Pagbabati. Tuloy lang natin. Ayan na siya. And then, tanggalin natin yung mga bubbles. Pwede rin namang hindi kung tinatamad kayo. Para lang maganda-ganda yung ating presentation. Tama ba? Tama. Ayan. Kahit hindi na siguro natin tanggalin lahat, natamad na ako. So, by the way, nagpakulo na ako ng tubig sa ating steamer habang ginagawa natin para umiinit na rin siya. So, yung enough lang na makover yung ating tofu yan. Sabi na. Pagkinulang yung egg, dagdagan na lang. Sana kasya. So, natin yun na lang. Mga sa pagkasa sila lahat. Yan. Nagkasya naman. Okay. Dahil i-steam natin to, kailangan natin i-cover ng cling wrap. Para alam mo na, yun na yun. So, natin tight. Ayan. Cling wrap na yan. So, once na matapos na natin lagyan ng cling wrap, ipoke lang natin, susukin. Pasensya na, medyo maingay na yung ating steamer. Mukulo na yung tubig eh. Nakarelax yung tunog. Nalagay natin sa steamer mga 15 to 20 minutes o hanggang maluto yung ating egg. Montage lang natin. Montage. Pitakas siya. Ready na nga tayo mag-steam. Ingay na yung ating steamer. Pwede na din na. Ayan.
steam natin 15 to 20 minutes. Ating steamer. So, mag-isa na tayo ng ating magiging toppings doon. Konting mantika lang. Ayan. So, steam onion. Ayan. Lantayin lang natin ng konti. And any minced meat, pwedeng pork, pwedeng chicken, or turkey. Ito matutulanin ang ating meat. Na-frozen ko yan sa kagin na-frozen. Na mamumutlakan ko kaya lagi sa pwede. Tignan natin. We have here ginger powder. You can use the fresh one. Ayan. Para matanggal yung lensa ng ating meat. So we add in some oyster sauce. I put 1 tablespoon. You can add more if you want more. And I have here liquid seasoning. Or yung ating madalas gamitin na magic syrup. Pwede din yun. So you can always adjust according to your preference na saltiness. Halo-halo lang natin. Hanggang sa maluto yung ating meat. So as always, adjust according to your likings. If you want it a bit salty, pero masama yun ha, masyadong maalat. Dapat in moderation ng lahat. One tablespoon ng soy sauce. Isali na siya. And maybe a teaspoon of olive oil. Sesame oil. Konti lang. Sesame oil is optional para lang may konti niya oriental ang dating. Naku! The meat is now cooked and then we can add the roux. Half cup of water and 2 tablespoon of cornstarch para mag-thicken yung ating portion ng sauce na thick. Ano lang. Okay, continue this. So guys, pag medyo naging thick yung inyong sauce, medyo naging matigas, you can add a little water para hindi siya masyadong parang cake na. Ito na yun. Okay, itong idea na yan. Yeah. Good. I think okay na siya. Pag nag-shiny-shiny na yung ating, ano, ibig sabihin luto na yung ating cornstarch. So, medyo makintab na siya. Ano na yan. And set aside. Nag-rise pa rin siya. So, open natin yung ating heat. So, ito na yung ating na-steam na egg and tofu. At ilalagay natin yung ating niluto kanina ng ground meat on top. So, bali, 4 yung ating nagawa. Hatiin lang natin yung ating nilutong meat into 4. Pero ito lang muna yung ating sample. Siyempre, 4 thumbnail din. Ayan. Ha? Thumbnail. And taste test. Pwedeng isang meal na ito, no? Isang ganito, isang ramekin. Parang mahirap isubo, ah, mainit pa eh. Taste test! Medyo mainit pa. Yung lasa ng tofu, para siya yung taho, yung texture niya. Na medyo matabang. Pag sinama mo na yung meat doon sa tofu, ayun na yan, nagpop-pop na siya. So, amazing. Doon mainit pa siya. Ayan. Ubusin ko na ulit ito guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye. Salamat po sa panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to hit the like, share, and subscribe button at pakipindot ang notification bell para updated ka sa aming mga upload. Maraming salamat!